Tol, lakas mo naman magnakaw. Magnakaw ng yakap. Oo. Hindi, joke lang yun. Parang lambing lang ng tropa yun. Di yun lambing, tol. Lambing lang ng tropa yun, tol. Parang ganito. Huwag mo kong hawakan, tol. Naiilang ka. Ay, Ano? Alam ko bumibili ka ng puto. Kasing na kami, tol. Di ko na kaya. Tol, dyan pa talaga ganap malandi yun. Grabe naman. Hindi, tol. Hindi kami naglalandian, tol. Nandiyan lang ng tropa to, tol. Bawal, bakit, Lambingan na ng tropa. bawal bang tumambay dito? Pwede naman tol. Hindi naman kita lang pinagbabawalan. Sinasabi ko lang. Eh, akala ko naman bumibili ka ng puto. Lasing na nga ako, tol. Kung gusto mo, ikaw lang bumili ng pulutan. Iwan ko na kaya. Sige, tol. Bili pa ako. Salamat sa abala. Pero Ano na? baka magtampo ka sa akin pag yung anong ginawa ko sa'yo ngayon. Hindi ako magtatampo. Pero tol, sasabihin ko na totoo, pero gusto talaga kita. Hindi ko lang masabi sa'yo. Pero ngayon, malakas loob ko kasi lasing ako. Sige, tol. Salamat sa nararamdaman. Tanda mo na magtropa tayo. Hindi tayo tang. Grabe ka naman, tol. Pwede naman patago, tol, no? Sige, tol. Ayos muna ako, tol. May gagawin pa kasi ako. Pag ano pang mangyari pang usapan natin. Hey, tol. Hey, tol. Ano eh? Walang patago ngayon, tol. Nandito ako mag-isa. Gusto ko mapag-isa ngayon, tol. Bakit tol? Ano ba nangyari? Umamin kasi ako, tol, kay Warix, tol, eh. Na gusto ko siya, kaso wala. Ayaw niya, tol. Turing na lang daw sa akin, tropa. Bakit tol? Tropa lang ba? O, tropa lang daw, sabi niya. Masakit para sa akin yan, tol. Hindi niya, Kaya mo i-comfort. ah, grabe ka naman, tol. Pero, sige. God, we have this.